tayo papuntang Naga, papuntang Kamalig, Albay, going to Bicol, right turn. Alright, good morning mga Lodski. So this is it. Time check muna tayo ngayon, 4:44 ng umaga. So yung departure natin ngayon dito sa Bacoor, dito sa Cavite, dito sa may bandang Molino. Alright. So ayan mga Lodski, malapit lang naman yung biyahe natin ngayon. Sobrang lapit. Pupunta lang naman tayo dito, dyan, doon dyan sa Bohol. Alright, hintayin nyo kami Bohol. We are coming Bohol. So yun, biyaheng Bohol tayo mga Lodski. And then Bohol going to Cebu, and then Cebu going to Negros, going to Bacolod, going to Iloilo, going to Mindoro. Alright. So ayan nga mga Lodski, 1 week tayong mag-iikot ngayon. Dito tayo sa may Visayas. Iikotin natin ang buong Visayas. Pero ang una muna natin gagawin mga Lodski ay kung paano natin marating ang Matnog dito sa may Sorsogon. So ayun, samahan nyo kami mga Lodski sa aming adventure. Panibagong umaga, panibagong biyahe, panibagong adventure. Alright. Parang napapansin ko lang mga Lodski, parang ayan no, medyo may pagkamakapal yung mga ulap. Isa na ba yung hudyat yan na uulan itong araw na to? Ayun no, parang nakikita ko medyo makapal at medyo maitim-itim yung ulap. Ay nako, kung kailan siguro kami bibiyahe ng malayo, saka pa siguro uulan. So May 11, 2024, hindi pa naman siguro rainy season. Hindi pa naman siguro papasok ang rainy season. Parang summer pa naman siguro, kasi kahapon dito sa Cavite ay naging 48 degrees Celsius yung temperatura natin. Sobrang init. So okay lang naman siguro na uulanin tayo paminsan-minsan, pero wag lang siguro babagsak ang napakalakas na ulan. Alright, sige mga Lodski, pupuntahan na natin dito ang ating mga tropa dito sa may kilometer 44, dito sa Petron Islix, dyan sa may Calamba, Laguna. So ayun, time check mga Lodski, 5:09 ng umaga. Approaching tayo dito sa may Petron, kilometer 44, dito sa may Calamba, Laguna. Di ko alam kung Calamba, Laguna na to dito, pero as far as I know, Calamba, part siya ng Calamba, Laguna. So dito kami makita-kita si Sir Jojo at saka si June na kagagaling lang sa Maldives. So ayun, dito daw sa harap ng ayun, McDonald. So hanapin natin yung mga tropa natin na nandito sa harap ng McDonald. Tsaka araw ng Sabado mga Lodski, so expected natin na maraming bumibiyahe ngayon papuntang mga probinsya, kaya ang dami ng mga sasakyan dito sa may Islix. So yan, parang may nakita ko doon.
Ayun. Yung galing Maldives. Bye. Makasunod na tayo. Oh. Okay na dyan? Kaya rarating mo lang din? A few moments later. Alright mga Lodski. So, yun, kompleto na kaming apat. Masyado na ma-excited si Fortuner. Gusto nga atras agad. So yun, papagas muna si Kuya Donnie. Ayan, si John, si Jojo, si Sir Jojo. Okay yung setup ni Sir Jojo, oh. Kompletong kompleto. May mga side panel siya. Naka CB 500X din. Yes. Ayun, shout out kay Sir Jojo. Yan. So, time check tayo ngayon, 7:05. Alis tayo dito sa yun, Petron S-Leaks dito sa May Calamba, kilometer 44. So, yan, medyo nakaka-excite na rin. Medyo nakaka-excite. We are now going to Cebu. So, ang una naming iisipin ay paano makarating sa may Matnog, dyan sa may Sorsogon. At sana pagdating namin dyan sa Albay ay medyo maliwanag ang panahon, maganda ang araw, para makita natin si Magayon, si Mount Mayon, para makita natin ang lubusan si Mount Mayon. So hinihintay na lang namin si Kuya Donnie, nagpapagas siya. Daan namin ngayon ay dito sa may Maharlika Highway. Since yung mga kasama naman natin ay mga first time, oh, ang ganding, oh. Humataw agad si ano, oh. Humataw agad. Yun, may mga kasama tayo mga first timer. So dadaanan natin yung mga lugar na sabi nga nila ay nakikita lang nila sa mga TV o kaya sa mga vlog ng mga kapwa natin, mga vloggers. Alright. So ayun, kaaga-aga ang traffic. Grabe, madalas talaga ang traffic dito sa may S-Leaks. Kabilat kaliwat kanan kasi yung mga ginagawa dito, kaya minsan talagang dikitan ang traffic kapag nandito tayo sa S-Leaks, sa South Luzon Expressway. Daming mga motor, oh. Exit ng Santo Tomas. Mega Sardines, ang paboritong ulam ng bayan. Oy, Mega Sardines, baka naman pangbaon lang. Alright, nandito na tayo sa may Santo Tomas na Lodski. Medyo matraffic ang bandang Calamba. So yan, sa likuran pa rin natin sila. So sana dito wala pa masyadong traffic at araw naman ng Sabado, walang pasok. Sana wala pa masyadong traffic. Pero kung gusto nyo mga Lodski, pag galing kayo ng Manila, doon kayo dumaan sa may backdoor. Yun yung mga mabilis na daan pag pupunta kayo ng Bicol. Pero kami, chill ride lang kami at gusto naming i-discover ang mga lugar-lugar, lalo na sa mga parang ayaw umakyat, ayaw tumaas. Yun, lalo na sa mga bago nating mga kasamahan na gustong i-explore ang bawat lugar dito sa Pilipinas. Kaya dito tayo sa mga
common at madalas na mga dinadaanan ng mga riders. Alright mga Lodski, so andito tayo sa may Alaminos, Laguna Bypass Road. Pag nandito tayo mga Lodski, hindi talaga natin naiiwasan na mapatingin tayo dyan sa may bundok na yan, no? Grabe, ang laki talaga ng bundok na yan, at saka talagang agaw pansin pag nandito tayo sa may Alaminos Bypass Road. Talagang nakaharap tayo sa isang malaking bundok at nag-iisang bundok na makikita natin dito. Yun yung bundok ng Banahaw. So yun, kakaliwa tayo dito para pabalik papuntang Maharlika Highway. So ayan yung expressway papunta dito sa Bicol. Ayan, oh, malapit nang matapos yung mga tulay ng mga ginagawa nila dito. Pag magkakaroon tayo ng mga Lodski at bibisitahin natin yung mga kalsada na yung expressway na ginagawa papunta dito sa may Bicol. So yan, bibisitahin natin yan at sisilipin natin yan pagkabalik natin mula sa Bohol at saka sa Cebu ride natin. Welcome to San Pablo City, Laguna. So medyo matraffic na matraffic na dito sa San Pablo. Dunkin Donut. Hindi ko pa naramdaman ang gutom at kami ay nag-breakfast na doon sa may McDonald. Medyo na late kasi nang dating si Sir Jojo at hindi daw tumunog yung alarm niya. So instead yung 5:30 na take off time namin ay naging 7. Kaya doon na rin kami nag-breakfast sa may McDonald doon sa kilometer 44. So yung lunch namin nito ay baka sa may Gumaka na, yung sa may tabing dagat dyan, sa may bandang Gumaka dyan sa Quezon. So siguro makarating kami dyan around 11 or 12, depende siguro sa tagal ng aming mga stopover. Siyempre pag may mga magagandang spot ay hindi namin pakakawalan para dun sa mga first timer na pumunta dito sa may Southern Philippines. 8:01 ng umaga at medyo masakit-sakit na rin ang sikat ni Haring Araw. Lubak Ito ako, bilad na bilad sa araw, walang nasisilungan. Grabe traffic, boss. Oo, sobrang init pa ng araw. Tuwan-tuwa naman si Kuya. So kailangan din natin pangitiin yung mga lalo na yung mga tricycle driver. Kahit sabihin natin na minsan ay liko muna yan sila bago lingon, pero kailangan natin sila pangitiin. Kahit pa paano ay maging masaya naman yung araw nila. Kahit alas 8 pa lang ay sobrang tirik na ng init. Pero yun, nawawala na sila sa aking likuran. So hintayin na lang natin sila doon sa may unahan, kasi grabe ang traffic at bumper to bumper. Grabe. Ang tuloy ng bus mga Lodski, oh, talagang bagay doon sa pangalan niya, nasa likuran, mandirigma. Parang papatay kasi ng mga riders eh. Pag nag-overtake, grabe, didikitan ka talaga. Buti sana kung napakaliit na bus, napakalaki. Kaya shout out sa driver ng isang mandirigma. Grabe. So ingat-ingat sana siya at hindi siya makakadisgrasya ng mga ibang mga motorista. So yan mga Lodski, nandito tayo sa may bypass road ng Chaong dito sa Quezon Province. So wala tayo munang masyadong mga videos dito bandang Quezon Province kasi lagi tayong napapadpad dito sa Quezon Province. So mga highlights lang yung mga kinukuha natin dito. So focus tayo pag nasa Bicol, lalong-lalo na pag nandyan tayo sa Samar at saka sa Leyte hanggang papuntang Bohol.
Alright, Candelaria Bypass Road, 8:59 ng umaga. Nandito tayo sa Candelaria Bypass Road. So ayun, medyo may mga natira-tira pa rin mga ulap, mga Lodski, oh. Pero sana laging ganyan at hindi siya babagsak. Hindi naman babagsak yung ulan, pero minsan may mga time na kumukulimlim ang panahon. Yan yung mga oras na masarap mag-rides. So buti na lang nagkakaroon ng mga diversion road ang mga bayan dito sa Quezon Province, at nagkakaroon tayo ng mga choices kung saan tayo pwedeng dumaan, kung saan ang medyo maluwag yung traffic. Left turn, Candelaria Town proper, kanan Sariaya papuntang Bicol, pagkakanan tayo dyan, o kaya papuntang San Juan, Batangas. Pero dire-diretso tayo. Yan yung papuntang San Juan, Batangas, mga Lodski. Dito kami kumain dati, mga Lodski, oh. Yan, oh. Yung una naming punta ng Bicol, kasama si June at saka si Bads. Shout out pala kay Bads. So hindi na makakasama si Bads sa ating mga rides ngayon kasi busy na siya sa kanyang trabaho. Dami na rin palang mga kainan dito, oh. Kabilaan, oh. Tapos dito sa kanan, sa kaliwa meron din, oh. Yan, oh. So dami kasing mga bumibiyahe dito. Daming papuntang Bicol dito dumadaan, kaya daming mga nagsitayuan ng mga kainan, mga restaurant, mga karinderya. So sabi, napakahaba nito. Napakahaba nitong ng truck. Oy, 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 wag pilitin, wag pilitin. Relis. Ito yung mga trademark ng Bicol. Kapag marami tayong makikita na mga relis sa gitna ng kalsada, ay papalapit na tayo sa Bicol, o kaya papunta tayo ng Bicol. Kaya hindi ako mapapagod sa pagre-remind sa mga kapwa natin, mga riders, mga kapwa natin motorista. Pag napunta tayo dito sa bandang Bicol, ay mag-ingat-ingat tayo sa mga railis na nasa gitna ng kalsada. Napakadelikado, mga Lodski, yung railis, lalo na kapag medyo basa o kaya naulan-ulan. So madulas po ang mga railis na madadaanan natin dito sa gitna ng mga kalsada papuntang Bicol region. So ayun, kakanan na tayo dito. Grabe, ang haba ng mga trucks na ating mga ngayong kasabayan. So bigyan natin siya ng space. At napakadelikado pag ating tatabihan yan sa mga kurbada o kaya sa mga corners. So dapat bigyan natin ng space yung mga malalaking trucks. Lalo na't may mga blind spot ang mga truck drivers kapag sobrang taas at saka sobrang laki ng trucks na kanilang mga dinadala. Kaya tayo na lang ang mag-adjust ng mga maliliit na sasakyan, mga Lodski. Welcome to Lucena City, bagong Lucena. Pagkakanan tayo dyan, mga Lodski, papuntang Lucena City proper. So diretso tayo papuntang Diversion Road. Alright, thank you.
Yung dinadaanan natin ngayon mga Lodski ay medyo may pagkaikot to eh, pero naiiwas tayo doon sa traffic. Di baling medyo malayo-layo ng konti, pero nakakaiwas naman tayo sa matinding traffic. So ang labas natin dyan sa may unahan ay yung diversion road naman ng Lucena City. Tapos papunta na tayo ng Pagbilao. So umalis tayo ng 7 doon sa may kilometer 44 sa may Islix. So 9:33 ng umaga na ngayon. So 2 hours and 30 minutes yung takbo natin papunta dito sa Lucena. Although huminto tayo doon sa may welcome arc ng Bulacan, Bulacan Quezon Province pala. Minsan kasi yung isip ko pag nasa Quezon Province ako ay akala ko nasa probinsya ako ng Bulacan. joke. So yan, kakanan na tayo dyan. Tapos dire-diretso na Pagbilao. Tapos hihinto tayo dyan sa may Bitukang Manok o yung old zigzag road ng Quezon Province. So magpapalipad naman tayo ng Bicol, 138 kilometers. So, pero di natin alam kung saan sa Bicol yun. Baka sa ano lang yan, Welcome to Bicolandia Arc, yung arko ng Welcome Bicolandia. So kanan tayo dito. Sana ba sila? Baka naligaw na naman yung dalawa. So ayun. Nandito na tayo sa tunnel ng Lucena City. Alright. Kahit nakailang daan na ako dito mga Lodski, pero talaga hindi ko maiiwasan na mapaon ko talaga yung action cam ko dito. Bawat daan ko dito ay talagang mapapakuha ako ng video dito sa may underpass ng Lucena. Oy, medyo kumukulimlim na naman ang kaulapan. Sana wag naman bumagsak ang malakas na ulan. Although meron tayong kapote. So yung supplier natin ng kapote, shout out kay paring Eric. Yun yung taga-supply ko ng kapote. Madaling mapakiusapan yun si paring Eric. So thank you paring Eric, shout out. Grabe, ang laki ng truck oh. Grabe, ang laki ng truck. So mga ilang kilometro na lang mga Lodski, siguro mga 30 minutes mula dito ay marating na natin yung Quezon Province old zigzag road dyan sa may Pagbilao at saka sa Atimunan. So bago kami aakyat ng zigzag road ay mag coffee break daw kami muna dyan sa baba. At marami na mga tindahan at mga lugar na pwede tayo makainom ng kape or soft drinks. Oh, padaan po, padaan. Thank you. Nakalimutan ko palang magpagas doon sa Islix kanina mga Lodski, kaya papagas tayo dito. Yung excess na dito ay 65.75. Okay. Saan ba yung excess? Dito tayo. Welcome to Pagbilao town proper. So going to Bicol. Welcome to Region 4A. Buti na lang at hindi masyadong matraffic ngayon dito sa Pagbilao. Dati kasi grabe ang traffic dito, lalo na't mga kasabayan mo yung mga malalaking trucks. Buti naman ngayon at medyo maluwag-luwag. Di ko lang alam kung bukas na yung Pagbilao bypass road nila dito. Ang alam ko kasi ginagawa yun eh.
So ayun, shout out sa ating mga bayaning kapulisan. Time check muna tayo ngayon mga Lodski, 9:56 ng umaga. Tapos malaki yan, huwag tayong basta-bastang sumingit. Pababain muna natin si ma'am. Sige po. Nagpagas pala tayo kanina mga Lodski sa may Lucena Bypass Road. 760. Hindi ko alam kung I'm not sure kung 760 or 750 something. So yun yung unang gas up natin kasi hindi tayo nakapagpagas doon sa may Petron, sa may Islex. So yun, titingnan natin mga Lodski kung magkano yung maging gas consumption natin mula Manila papuntang Bicol, papuntang Bohol. So yun yung unang gas up natin sa may Lucena Bypass Road. So yun, monitor natin mga Lodski kung magkano yung maging gas consumption natin hanggang papuntang Bohol at saka papuntang Cebu. Nakakaantok ang init. So ayun mga Lodski, dito tayo nung nakaraan, dyan tayo pumunta sa may Bundok Peninsula. So napakaganda yung napuntahan natin dyan, yung na mga beach and resort. So at saka hindi pa masyadong crowded, kaya talagang mag-i-enjoy tayo pag napapunta tayo dyan sa may mga beach ng Bundok Peninsula. So ito, approaching na tayo ng talagang lubak-lubak yun talagang pinakitaan ako ng gilas nung XR200 sabi niya wala kayo sa motor ko. So ayan, medyo naantok na rin ako, nakakaramdam ako ng antok, kaya mag-ano tayo dito, hanap tayo ng pwede makapag-inom tayo ng soft drinks. Ito tayo. So ayun, nandito na naman tayo ulit mga Lodski, Quezon Protected Landscape. So pag nandyan na tayo, pag nakikita na natin yung pangalan ng Quezon Protected Landscape, ay paakyat na tayo dito sa may Bitukang Manok, or itong Old Zigzag Road dito sa Quezon. Grabe, ang lamig ng hangin dito. Ito yung mga lugar na magandang i-standbyan kapag mainit ang panahon, kasi talagang sobrang lamig dito. Ayan na, ayan na, ayan na. Kahit na kailang balik na ako dito mga Lodski, pero talagang na-amaze pa rin ako pag aakit ako dito sa may Zigzag Road, o yung tinatawag nilang Bitukang Manok. Shout out mga Lodski. Kumakaway pa si Lodski. Mag-ingat po kayo sa inyong paglalakbay.
ayun mga Lodski. Natatawa ako nung nagpalipad ako ng drone dito sa may zigzag road. Parang nanginginig pa yung mga daliri ko. Siyempre, andun pa yung trauma nung sumadsad yung drone natin doon sa Quezon Province. Kaya yung nagkaroon tayo ng panibagong drone, so shout out pala sa DJI ng dito sa may DJI store dyan sa may SM Mega Mall. So shout out kay Ma'am Antoinette. So yun pala mga Lodski, dyan natin nabili yung drone natin, panibagong drone natin. So yun, kung sino man yung gustong bisitahin ang DJI dyan sa may Mega Mall, so contact nyo lang si Ma'am Antoinette. Di ko sure kung tama ba yung pagkabasa ko sa pangalan niya. So ilagay ko na lang dito sa screen yung contact number ni Ma'am. At saka kung gusto nyo mag-inquire, so just contact Miss Antoinette ng DJI store dyan sa may Mega Mall sa Ortigas. Alright, so ayan, bababa kami dito sa may Gumaka mga Lodski, tapos maghanap kami ng makakainan. So dito na lang kami mag-lunch bandang Gumaka kasi maaga yung breakfast namin kanina, so dapat maaga din yung lunch namin ngayon. Grabe, ang laki ng mga trucks. Yung mga pahingahan ng mga trucks mga Lodski dito sa unahan, kung saan yung ginagawa ang kalsada mula dito sa Atimunan papuntang Mauban, yung diversion road, yung pinuntahan natin nung nakaraang linggo lang. Ayan, ito yung landmark o yung Uno Fuel. Tapos pagkakaliwa tayo dyan, yan na yung kalsada papunta sa Atimunan kung matatapos na. Yan. Ito mga malaking trucks, dito sila magpapahinga. O yan, mga pahingahan nila yan dyan. Ang daming mga nakabisikleta na papunta sila doon sa unahan. Ang daming mga mamasyal doon sa kalsadang ginagawa papuntang Mauban, Quezon. So ayun, welcome to Atimunan Municipal. Ayun, 11:18. Nandito tayo sa Municipality of Atimunan, Quezon. Alright. Op. Kala ko diretsong liko si kuya. Nakakatakot din kasi yung mga kasamahan natin, mga tricycle driver. Yung iba kasi wala nang lingon-lingon, diretsong liko, kaya minsan nakakatakot na rin. Nawala na sa likuran sila Jun at saka si Sir Jojo. Hintayin na lang natin sila doon sa unahan. Akala ko may aso mga Lodski na sumisilip dyan sa may bintana ng L3. Ayan akala ko balahibo ng aso ay yung buhok ng aso. Alright, turn right going to Gumaka, Quezon. So yan, dito pala yung terminal ng mga bus dyan sa malapit sa may Atimunan Port. Ayan akala ko kanina aso. Nakakatuwa naman to si kuya. Gaganunin ko pa naman sana kanina. Akala ko kasi aso. Ay nako, shout out. Ay, malaki. Going to Bicol, right turn. So ito yung Gumaka Bypass Road. Sabi nila mga Lodski, medyo may pagkamalayo daw itong bypass road na to. Pero ang maganda naman ay dadaan tayo sa sa walang traffic. Yan ang mga advantage dito. Hindi tayo dadaan sa city proper ng Gumaka.
So makakaiwas tayo sa traffic. Nako, parang ano na doon, no? Umiitim na doon yung maitim na yung ano doon, kaulapan. Nako, delikado. Nanggagaling tayo sa mainit na lugar, tapos sasalubungin tayo ng napakalakas na ulan. Ang ganda talaga dito. Ang ganda ng kabundukan. Hirap na hirap umakyat si Adventure. So yun yung LTO ng Gumaka pala, mga Lodski, oh. Yan. So gas up muna kami dito sa may Petron, dito sa may Gumaka. So ako naman ay nagpagas ng full tank doon sa Lucena, ay hindi pa nabawasan kahit isang bar, oh. Full bar pa lang tayo. Hindi na kailangan na magpagas tayo dito. Baka bandang Sipukot na tayo magpapagas. Yung XCS dito ay 66.55. Medyo mahal siya doon sa bandang Lucena, kasi doon sa Lucena kanina parang 65 something lang yun XCS nila doon. Mukhang hindi natin naabutan yung ano si Mount Mayon. Oo. Oo nga, medyo mabagal yung medyo mabagal yung ano natin, yung takbuhan, kaya sabi kasi ni Waze, ano pa 7 PM. Ano? Hindi, bali na lang kung may sunod na pagkakataon pa naman kung gabihin tayo. Hindi, bali na lang, wag na lang natin ipilit dun. Kung hindi naman natin kaya, wag na lang din ipilit. Pero tingin ko naman parang makapal yung ulap, makapal ang ulap doon. Baka pero hindi naman siguro uulan, no? So yun nga, mga Lodski, according to Waze ay 7 PM yung expected time of arrival natin dyan sa may Kamalig Bypass Road. So parang di na namin kayang habulin yung liwanag para makita namin si Mayon Volcano. Napakasayang naman. Medyo late kasi yung departure namin sa Maynila, kaya medyo kami na isang oras, delay kami. Tapos medyo mabagal yung namin, takbuhan namin. Marami kasing mga trucks, tapos yun, parang hindi namin kayang habulin ang liwanag para makita si Mayon Volcano. So sige, tingnan na lang namin, mga Lodski. Tingnan na lang natin kung kaya pa ba natin masilayan ang ganda ni Mayon Volcano. Woohoo! Daming tao. Ano bang meron? Akala ko may kung ano man. Akala ko may disgrasya. Tinignan ko pa ito yung mahabol itong DLTV na to. Hindi ko talaga kayang habulin. Ang bilis. Minsan tumakbo na ako ng takbo ko 59. Kaya di ko kayang habulin kasi 59. Pero ngayon mahabol na rin kita. Busina nga. Nahabol din kita. Kanina ang tulim Turn right to Bicol. So kanan Bicol Calawag. Uy, malapit na pala tumatapos, mga Lodski, yung mga poste yun, kompleto na Samantalang nung nakaraang daan ko dito, ano pa lang yan, ginagawa pa lang yan. Pero ngayon, kompleto na halos yung mga poste. Ito daw yung ewan ko kung totoo ba to na Skyway dito sa Bicol, dito sa Quezon Province. Itong mga poste na yan, yung ginagawang poste na to, yun yung sabi nila, gawin daw tong Skyway. Dito tayo sa unahan.
Umatras pala tong truck na to. Delikado, mababasa tayo nito. Ayun oh. Mababasa tayo. Ayun, buti na lang. Buti na lang alam din nung nung driver. Thank you. Alam din ng driver na nasa likuran na kami, kaya pinatigil nila yung pagbuhos ng tubig. Thank you, thank you. Grabe, ang lalaki ng mga trucks. So, nandito pa tayo sa Calawag, Quezon. Buti na lang hindi masyadong ma-traffic dito sa Calawag ngayon, oh. Wala kasing bypass road dito eh, kaya lahat ng mga sasakyan dito dumadaan sa may town proper ng Calawag. (1:38) ng hapon. Ang ganda din pala dyan, oh. Ayan, oh. Mama Mary, pray for us. Yung mataw. Mayroon yatang ngayon endurance dito sa Quezon. Hindi ko lang sure kung anong endurance yun, kasi kanina pa ang daming mga mga motor na pare-pareho sila ng mga vest. So areko bagsak na bagsak sakit na yung lubot ko sa kakabagsak-bagsak dito sa Quezon Province. Grabe ang bagsak dito. Legazpi City 234 kilometers, Matnog 342 kilometers. So sa bagay hindi pa naman tayo pupunta ng Matnog siguro mga Lodski, pero ang una naming hahabulin ngayon ay maabutan namin si Mayon Volcano na maliwanag pa. Grabe ang tutulin ng mga maliliit mga Lodski. May endurance yata sila ngayon. Mahirap nakipagsabayan doon sa mga maliliit na may endurance. Lusot ng lusot, grabe ang tutulin. Ang hirap kanina, muntikan pa kaming nagkasagian ng isang naka-inmax kanina. Umuulan nga dito kanina, kaya pala nung banda kaming gumaka ay medyo maitim yung mga ulap dito banda. Kaya buti na lang hindi natin naabutan yung ulan. Yan oh, basang-basa pa yung kalsada oh. Maganda na rin yung ganito para yung singaw ng kalsada ay hindi masyadong mainit. Turn right tayo papuntang Naga, papuntang Kamalig, Albay, para kung maliwanag pa ay masisilayan na natin si Mayon Volcano kung makikita pa natin ngayon. Sana maabutan natin si Magayon. So nandito na tayo sa Sipokot mga Lodski, 4:08 ng hapon. So tatanday pa sana kami dito sa mga tanbayan ng mga riders dito, kaso gusto namin maabutan si Mayon Volcano at sana maabutan natin ng maliwanag pa. Grabe mga Lodski, parang sinusundan namin yung malakas na ulan kanina. Ayun oh, nandito kami, basa-basa pa yung kalsada, sobrang basa pa oh. So kakatapos lang siguro ng ulan dito. Buti na lang at medyo maliwanag at medyo mataas pa si haring araw.
Kaya may pag-asa pa tayong masilayan si Mayon Volcano. 4:25 ng hapon, pero mataas pa rin yung araw. So sana lulubog yung araw mga 6:30 na, para may dalawa pa tayong oras. Hindi ko alam kung ilang oras pa natin kukunin ang Tamalik Bypass Road. Hindi ko alam kung anong lugar na to dito. Pero pa ano na to pa San Fernando na to ng Camarines Sur. So yun mga Lodski. Approaching kami ng San Fernando dito sa Camarines Sur. Pinaparirot kami ni Waze dito. Mas mabilis daw, sabi ni Waze. Pero first time ko makadaan dito. Pero yun, titignan natin mga Lodski. Sabi ni Waze 6:44 ng gabi ang dating natin doon. Ayan na! I love you, Mayon! I love you, Mayon! I love you, Mayon! Shout out Mirna Sabruso. Shout out Erdi Sabruso. Shout out Rick Laquinta. Shout out Ikapito Motovlog. Shout out Henrik Cortiza. Shout out Kuya Richard RM TV.